ang tawag doon, yung, yung, ayoko pang hugutin. Nakabaon pa, charot. O, ayan na. Pinakabalang kita. Grabe ka magpakaba. Nakakaloka, ha? Etos hindi ko alam kung saan isasaksak yung headphone pambihira. Sabi ko, alam ko marinig yung sarili ko. Nakakaloka. O, good morning po sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok ngayon. Maraming salamat dahil kayo po ay nakaantabay sa amin. Ayan, kung hindi nyo po nasaksihan ng mga eksena kanina, wala naman pong kaba. Ano lang. Hindi lang dumating si Chopper. Agad, tapos hindi ko marinig yung sarili ko. Kasi hindi ko alam kung saan isasaksak na syokot naman na magsaksak kung saan. Ay, kasi nangyari na po yan sa akin. Magtatanggal ako ng mantika. Nagmamaru po ako, sinaksak ko. Ayun, 110 pala. May voltahe pala. Oo, may voltahe ka pala. Kaya sa mga susunod na pagkakataon, hindi ako basta-basta saksak ng saksak. Ganun. So, kailangan medyo pag-isipan bago isaksak. Ikaw diba? ang sinasaksak. Oo, diba? ako ang sinasaksakan. Sarap.